Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, 11:00 on the clock and kasama nyo na nga po para sa ating biyahe center of the night. My name is DJ Lala Banderas. Ito na po ang bahagi ng ating programa kung saan pinagbibigyan natin yung mga kabisyo nating may problema, may pinagdadaanan, merong mga pagsubok sa buhay that they cannot muster the courage to go through alone. Ayan, sinasamahan natin sila sa mga biyahe ng buhay nila. So this one was sent to us over sa ating Facebook page DJ Lala Banderas. So eto na nga po ang biyahe ng isang babaeng tatawagin nating Ronilda. Ito ang biyahe kabisyo ni Ronilda. Hi DJ Lala, magandang gabi sa inyo. Sad face. Promise maraming emoji kasi ito eh. Ako nga po pala si Ronilda. Sana isa ito sa mabasa mo po ngayong gabi. Sapagkat sa ngayon, may pinagdadaanan ako at hanggang ngayon po ay hindi ko matanggap. Pero pinipilit kong magpakatatag. Lalo pat para sa mga anak ko. Meron po akong kinakasama at ngayon ay magwawalong taon na po kami. May 2 na po kaming anak. Ang problema nitong August, nagkaroon kami ng problema dahil nalaman kong may babae siya. Hindi ko po alam kung bakit niya naisipan ang ganong gawain. Samantalang kung kailan ko po siya niluwagan at pinayagang magtrabaho at magstay in, saka naman po siya gumawa ng ganong bagay. Napakahirap po at napakasakit tanggapin hanggang ngayon sapagkat kahit hindi ko gustuhin na isipin ay bigla na lamang po yung pumapasok sa aking isipan. Sa ngayon naman po ay magkasama na kami dito sa bahay at hindi ko na po siya pinabalik doon sa kanyang pinagtrabahuhan. Pero minsan or madalas, hindi ko maiwasan humihingi pa rin ako ng kasagutan kung ano ang totoong nangyari. Nalaman ko po kasi tuwing gabi ay nagmamadali siyang umalis sa barracks nila. Opo, isa po kasi siyang construction worker. Pero sa kanyang pag-alis, hindi po siya sa amin umuuwi. Kaya pinagtataka ko kung saan siya laging nagsistay. Hanggang ngayon hindi pa rin po napapanatag ang isipan ko. Hanggang ngayon wala naman po siyang inaamin. Gusto ko lang naman i-open niya lahat sa akin. DJ Lala, mahal na mahal ko po yung asawa ko at lalo na ang mga anak namin. Nawa isa po ito sa mapansin nyo at makahingi po ako ng konting payo. Maraming salamat po DJ Lala and more power to your show. Hi sa'yo Ronilda. Ayan, tama ba yung pagkakabanggit ko ng pangalan mo? Baka mali pa ako. Teka lang, check ko lang. Ronilda ba? O Ronilda nga. Baka magkamali ako eh. Well, anyway, Ronilda, I'm quite sad na yun yung nararamdaman mo. Pero, tignan natin yung relationship ninyo from a third person's perspective. Sa isang relationship kasi talaga, my love, hindi naman sa kailangan maluwag, hindi sa kailangan mahigpit. Kung paano mo hawakan yung ibon. 'Di ba? Alam mo naman yung metaphor na 'yun, 'di ba? Ang ibon, 'wag mong hawakan ng mahigpit, masasakal 'yan. Mamamatay 'yan. Kapag hinawakan mo ng sobrang luwag, lilipad 'yan. Aalpas 'yan. Pero kapag hinawakan mo siya ng tama, yung may warmth, yung may konting luwag, yung maaari siya makagalaw, maaari siya makapiglas ng onte, makahinga, that bird will feel na safe siya. And that bird will stay. So, ganun din ang relationship. My love. Hawakan mo yan ng sobrang higpit, masasakal yan. And certain things will start flying over his head. Kaya kapag pinakawalan mo, boom! Lahat ng naisip niya sa utak niya, lahat ng, alam mo yun, lahat ng mga inhibitions na napigilan because sa sobrang higpit, kumakawala.
I'm not saying, my love, na ikaw pa yung may problema, ikaw pa yung may sala, ikaw pa yung may kasalanan. All I'm saying is, sa isang relationship talaga, you need the proper balance. Now, sabi mo nga, pinauwi mo, napauwi mo, andyan na siya sa bahay ninyo. Gusto mong malaman yung katotohanan, gusto mong malaman, or gusto mong aminin niya sa'yo kung ano yung totoo. But the person keeps on denying it. The person keeps on saying no. And nagtatry siyang maging siya with you. Nagtatry siyang maging tatay, nagtatry siyang maging asawa sa'yo. And you just want to hear him say na, oo, nangaliwa ako. My love, ganito lang kasi yun eh. If you are so sure na ginawa niya nga yung ibinibintang mo, ipinaparatang mo, or if ever you do have a proof na ginawa niya nga yun, tanungin mo muna yung sarili mo, what for? Aanhin mo pa yung paliwanag niya kung alam mo na yung katotohanan. Gusto mo lang ba ipamukha sa kanya na alam mo? Gusto mo lang ba ipamukha sa kanyang nagkamali siya? Kasi kung yan proof na meron ka ay tangible proof, yung obviously, even sa kanya naglalay na siya sa'yo, alam niya yon within himself that he did. Yung pag-admit lang yung hindi niya magawa kasi ayaw niya ng pag-usapan. Gusto niya nang mag-move forward sa kasalanang ginawa niya. Gusto niya nang magpakatatay, gusto niya nang magpakaama, gusto niya nang magpakaasawa sa'yo. Nasa sa'yo naman yan kung tatanggapin mo siya o hindi. If you are so sure that he did that, kung ano man yung pinaparatang mo sa kanya, nasa iyo naman yung choice, my love, kung tatanggapin mo siya sa bahay niyo o hindi. Kasi ikaw yung napagkamalian. Ikaw yung naging biktima. So, meron kang choice to accept him or not. Kasi tanungin mo na lang yung sarili mo, will it make it any different? Yung nararamdaman mo, if aaminin niya pa sa'yo. Pag inamin niya pa sa'yo, I'm sure that won't be the end of it. Meron pa yung tanong, bakit? Anong kulang sa akin? After nung tanong na yon, kapag nag-away kayo, maipamumukha mo pa sa kanya yon ng paulit-ulit. Do you see the negative cycle that will follow if this one continues? Again, I'm not saying na ikaw pa yung may kasalanan, my love. All I'm saying is you have the choice. Kung papakawalan mo siya o hindi. You don't need to make things even more complicated. If you are so sure, if you are so convinced na nagkamali siya, na nagloko siya, huwag mo nang paaminin yung tao. Huwag mo nang, alam mo yun, I don't know, pataasin yung ego mo, pataasin yung pride mo, pataasin yung dignidad ba tawag dyan, or katayuan mo sa buhay because siya nagkamali, ikaw hindi. Huwag mo nang gawin yun kasi that will make things even worse. Now, if sa tingin mo naman sa sarili mo na you won't do anything about it, kasi nga, ngayong bumalik siya sa'yo, tinanggap mo pa rin naman, kayo pa din, asawa pa rin ang turing mo sa kanya, and hindi naman nabawasan yung pagmamahal mo sa kanya. You can stop siguro yung idea na yun from ever happening again by telling him na mahal kita. Mahal na mahal kita. And even if nagkamali ka, or kung hindi ka man nagkamali, I just want you to know na tinanggap kita despite of my, sabihin na natin, doubts, because mahal kita. Magiging asawa pa din ako sa'yo kasi mahal kita. Papatawarin pa rin kita ng paulit-ulit kasi mahal kita. Pero I just hope you know na yung mga panahong yun, even if it wasn't your intention, nasaktan ako, nahirapan ako, umiyak ako, nalito ako, halos mabuang ako, and I want you to know that. So if you can apologize to me right now, apologize na lang siguro for making me feel that way. Whether or not may kasalanan ko or hindi. Whether or not aminin mo to sa akin o hindi. Because I just wanna move on.
And I want to move on with you still. Kung meron man akong gustong i-move on from, yun ay yung nangyari sa atin sa nakaraan kasi I cannot imagine my day without you beside me. I cannot imagine tomorrow without having you as my husband. So gusto kitang patawarin for hurting me, for making me feel that way. Pero that will be the end of it. Para makuha mo lang yung gusto mo na paghingi niya ng tawad. But my love, you have to let it go. Kasi you made a choice. When you agreed na umuwi pa siya dyan sa bahay ninyo, you made a choice na nevertheless tatanggapin mo siya. So right now, you were given a second chance. Whether it's true or not na ginawa niya to or hindi niya to ginawa, mahal ko. Magkasama na kayo ngayon, meron kayong second chance to make things different. And this time around, make things better for the both of you. I just hope kung meron ka natutunan mula sa nangyari na yun sa inyo, my love, hawakan mo siya ng may balanse. Huwag mo siyang higpitan. Huwag mo din siyang luwagan. Huwag mong iparamdam sa kanya na utang na loob niya sa'yo na pumapayag ka na gumawa siya ng paraan para mabuhay kayo or gumawa siya ng paraan na para umalwal yung buhay ninyo. Huwag mong iparamdam sa kanya na para bang utang na loob niya pa na ginagawa niya tong mga to sa'yo dahil pumayag ka. Kasi in relationships, hindi naman kailangan talagang humingi ng permiso sa isa't isa. You both have the right to do whatever it is that you want and need to do as how you see it fit sa buhay ninyo. Hindi nyo kailangang humingi ng permiso. Ang ibinibigay lang natin sa isa't isa ay courtesy. Yun lang yun, mahal. Pero hindi yun permiso. Naintindihan mo ko? Parang pagkakaiba lang yan ng ipaalam sa ipaalam. I am telling you this. I am not asking for your permission. Ganun dapat sa relationship, may freedom of choice even when mag-asawa na kayo. Ibigay niyo yan sa isa't isa out of respect, out of faith, out of trust. Kasi kung hindi niyo yan ibibigay sa isa't isa, kada hinala will always be the truth and reality sa isipan ng isa. And this kind of situations will just keep on happening over and over again. Naintindihan mo ko, Ronilda? Kung gusto mo talagang magkaroon kayo ng happy life together, a lifetime together, look back and do not only look for, sabihin na natin, kamalian ng partner mo. Tignan mo din yung dungis sa sarili mong mukha. Obviously, meron kayong miscommunication. He is being silent with how you control him. Pero that doesn't mean hindi ka din nakakasakit. Apologize to one another. Uulitin ko, you guys were given a second chance to do this relationship better than the last time. Make it count. Claro? Claro.